Hi everyone! Welcome to my channel and welcome to another vlog. Hi everyone! My name is Ibie and for today's video, well, we're going to talk about Mother's Day gift. Yes, Mother's Day gift kasi malapit na ang Mother's Day. Actually, sa Sunday na siya. So, kung wala pa kayong naiisip na gifts para sa mga mother ninyo, well, sa video na to, sasabihin ko sa inyo ang 5 best gifts sa mga nanay ninyo na hindi kayo gumagastos. So, dahil nga sa COVID-19, ang daming naapektuhan, hindi lang yung kalusugan natin, kundi lahat, pati economy natin, mga trabaho, ang daming nawalan ng trabaho. So in that case, naapektuhan talaga tayo financially. Pero kahit ganoon, wag natin kakalimutan yung napaka-special na day na darating, which is Mother's Day. Para yan sa ating mga dakila at butihing nanay. So today, pag-uusapan nga natin yung gifts na pwede natin ibigay sa mga mother natin kahit wala tayong pera o kahit maliit lang yung budget natin. Pwedeng-pwede yan kasi alam natin tayong mga nanay, including me kasi mami na ako. Sa mga nanay natin, hindi naman mahalaga kung gaano kamahal yung binigay niyo sa kanila o gaano kaganda o gaano ka-extravagant yung ginastos niyo. Hindi yun mahalaga sa mga nanay natin. Promise. So, ang mahalaga sa mga nanay natin, yung love, yung time na ini-spend natin sa kanila, yun yung mas importante kaysa sa mga mamahaling bagay. Kung riregaluhan natin sila ng mga, syempre, mamahaling bagay, maganda rin yun, di ba? Ma-appreciate naman nila yun kahit ano. So, without further ado, ito na. 5 best things na bibigyan natin sa mga nanay natin. Number 1, cook a meal. Okay, sa Sunday, Mother's Day, unahan nyong gumising ang mga nanay ninyo. I-surprise niyo siya, breakfast in bed. Yun yung talagang wow, bago to. Ganon, especially sa mga anak dyan, yan yung mga guilty na anak dyan na hindi tayo showy sa mga magulang natin. It's time to change our game. Maging sweet kayo kahit paminsan-minsan para ipakita nyo rin yung pag-appreciate nyo sa mga nanay ninyo kasi hindi rin naman madali ang pagiging nanay, di ba? Alam natin yan. So, unahan nyo siya, mag-alarm kayo, gumising kayo ng maagang-maaga, paghanda nyo siya ng breakfast, accomplish nyo lahat ng mga kapatid nyo, pati tatay nyo, isama nyo na lahat, kung sino man mga nakatira sa bahay, gawin nyo silang mga accomplice. Gawan nyo siya ng breakfast, special breakfast. Not saying yung simple breakfast lang ha. Gawin nyo itong special. Lagyan nyo ng decoration, mag-cut kayo ng bread, gawan nyo siya ng heart-shaped na bread. Yung mga ganun, lagyan nyo siya ng mga fruits na maliliit sa sides, mga ganun. Maging creative kayo. Alam ko, lalabas yung pagiging creative nyo sa mga special na bagay na ganito. Kahit sabihin nyo, ay, hindi naman ako marunong magluto, hindi naman ako marunong mag-bake. So, it's okay. Simple things like that. Mapag-aaralan, may computer tayo, may internet. You know, mag-search kayo ng mga magagandang breakfast design, ng mga easy breakfast design na presentable naman pag binigay nyo sa nanay ninyo. Number 2, treat your mom to a home spa. Home spa, syempre. Close ngayon ang mga spa for sure dahil may COVID. Pero, pwede siyang gawin sa bahay ninyo. So, dito ipa-flash ko yung mga homemade face mask. Ayan. Mga homemade face scrub. Para kung imamassage nyo yung mom ninyo, kung bibigyan nyo siya ng foot spa or hand spa, mga ganyan. So, ipa-flash ko yan dito para madaling siyang gawin sa bahay ninyo. Pwede rin naman yung simple na lotion, oil, or pwede rin essential oils kung may essential oils kayo. Ayan, para mabango din. Yan, i-treat nyo yung mom ninyo ng massage. Ganyan. And kung magaling kayong mag-manicure or pedicure or sa bahay ninyo, ganyan, i-treat ninyo yung mom ninyo. Kayo na mismo yung gumawa ng nails na ang mom ninyo. Manicure and pedicure. So, ma-appreciate niya yan. And additional bonding din, di ba? Kasi habang minamassage nyo siya, minamanicure and pedicure nyo, ganyan, nakikipagkwentuhan din kayo sa kanya. So, ma-appreciate niya talaga yon. Talagang ganun siya sa inyong mga anak. Number 3,
do her job. Do your mom's job, guys. So, one day lang naman, mag-sacrifice na kayo. So, gawin niyo yung mga ginagawa ng mom niyo. Kayong gumawa ng breakfast, magluto, maglinis, ano pa ba, maglaba, kung maraming labahan, ganyan. Give her a day off. She deserves it. Kahit one day lang, please. Treat her like a queen, diba? So, gawin niyo lahat. So, yung mga bagay na nakikita nyo nahihirapan siya, or yung mga bagay na matagal na niyang pinapagawa sa inyo, na hindi nyo pa ginagawa, gawin niyo today para ma-feel naman nyo na special siya, diba? General cleaning, para that way naman, alam nyo yun, for the rest of the week, kasi weekly naman general cleaning natin, diba? For the rest of the week, walang gagawin yung mom ninyo, diba? So, ma-appreciate niya talaga yun at magiging happy siya. Number 4, love letter. Yan, all-time classic yan. Mga love letter, cards. So, yan. So, sa mga mahilig gumawa, sa mga mahilig magsulat, binibigyan nyo ng love letter ang mga boyfriends and girlfriends ninyo. It's time para naman sa mga mom ninyo, mga momshies, na bigyan ng cards and love letters. 'Di ba? Also, upgrade your game naman. Kung ayaw nyo magsulat, or hindi kayo magaling magsulat, or hindi nahihiya kayo sa sulat ninyo, pwede nyo naman yun i-upgrade into videos and slideshows. So, dito, yan, KineMaster, yan yung ginagamit ko pang edit ng video. Napaka-user-friendly niya. So, yan, KineMaster, it's free. I-download din nyo to. And then, hindi nyo kailangan ng laptop or PC. Phone lang, cellphones lang. Pwede nyo na siyang i-download. And then, napakadali niyang gawin. So, yeah, maglagay lang kayo ng mga pictures ng moms ninyo, pictures nyo as family. Tapos, yan, isulat ninyo kung ano yung mga messages, ganyan. Tapos, maganda rin siya kasi may mga background music. Lahat ng nakikita nyo sa videos ko ngayon, yun, magagawa nyo siya. So, yan, i-download ninyo KineMaster for free. Okay? And that way din, mapreserve nyo yung mga memories ninyo, moments, ganyan. Kasi nagagawa nyo siya sa phones ninyo, nagagawa nyo siya ng videos. Appreciate talaga ng mga moms natin yon. And number 5, last, and this is the most important thing. Spend time with your mom. Nasa bahay lang naman tayo, quarantine ngayon, lahat tayo nasa bahay, or almost lahat tayo nasa bahay. Why not spend time with her? Yun yung pinaka-best way na mabibigay natin sa mom natin. For one day, make a sacrifice ngayong Mother's Day. Put out your phone, wala mo ng cellphones for one day. Hindi naman kayo mamamatay ng walang cellphone for one day. Ayan. And then, yan, makipag-usap kayo, makipagkwentuhan kayo, manood kayo ng TV together, or kung pwede pa kayo mag-jogging sa labas, or mag-walk sa labas, gawin nyo yon with your mom, at ma-appreciate niya talaga yon. Kasi tumatanda na yung mga moms natin, and time is very precious for them. At pag nakikita niya na, ayun, binibigyan niyo siya ng halaga kasi nakikita niya na nag-spend time kayo, hindi kayo nag-aaway-away, mababait kayo sa kanya kahit one day lang. Hindi naman one day. Pero ma-appreciate niya talaga. So, there you have it, guys. Ang 5 best gifts na pwede nating ibigay sa mga mommy natin ngayong lockdown or quarantine. Alam natin na mahirap ang panahon ngayon at maraming walang trabaho. So, zero budget tayo. So magpasensya muna tayo sa mga mommies natin na hindi natin sila mabibigyan ng material things. Pero, for sure, alam nila na appreciate nila to dahil ito naman ang importante sa kanila. Yung bigyan natin sila ng love, ibigay natin sa kanila yon, ibigay natin sa kanila yung time, and ibigay natin sa kanila yung rest, peace of mind na deserve nila. 1 year na nilang ini-imagine yun. Every year, once a year, or probably twice kasi sa birthday nila, and then ngayon nga Mother's Day. So minsan-minsan natin nagagawa yan. Pero saludo ako sa mga moms natin out there. Sobrang sacrifice ninyo sa amin. At nagiging emotional ako today. Emotional ako today kasi malayo ako sa mom ko. Ayoko na nga. Ayan. Malayo nga ako sa mom ko. Nandito na kami nag-move sa Las Vegas and then nasa California siya. So every year, every Mother's Day, nagsiselebrate talaga kami. Kasama namin siya, ganon. And this is the first time na mahiwalay sa kanya. Ako pala sa kanya. So, babawi na lang ako next year. So, yan. Or sa birthday niya.
Pero, babawi na lang ako, meaning magkakasama kami. Kasi ang hirap nga ngayon mag-travel dahil nga, yun nga, sa lockdown. Pero, alam niya yan, na love ko siya. Okay, wag kang iiyak, mother. Happy Mother's Day sa lahat ng mommies out there. And long life talaga, long live sa inyo dahil kayo ang nagpapasaya ng bahay. Malaki ang sinasacrifice ninyo para sa mga anak nyo. And na-appreciate namin yun. Na-appreciate namin ng mga anak nyo ang mga ginagawa nyo for us. So, thank you so much, mommies. Happy Mother's Day sa mga mommies out there and Happy Mother's Day sa mga mommies ninyo. And thank you for watching. Bye-bye!